The views and opinions expressed by the hosts and the guests do not reflect those of the show, the management, and the company. Wala kahit wala nga. Magandang hapon sa ating mga masugid na taga-subaybay. Live na po tayo ngayong araw ng Miyerkules para magbigay ng serbisyo publiko. Live din po tayong napapakinggan sa 90.3 Radyo Uragon, Sorsogon, 88.3 sa Catanduanes, 90.7 sa Legazpi City at live na rin tayong napapanood sa ating YouTube account. Bago po natin umpisahan ang ating pagbibigay serbisyo publiko, abangan nyo po uli ang aming pagpili. Baka kayo na ang susunod naming matawagan para sa maagang pamasko na hatid ni Congressman Saldico. Manood ka lang at maaari ka nang makatanggap ng 500 pesos. Umpisahan na natin ang pagbibigay ng serbisyo publiko. Kasama natin ngayon si Grace Atchacon, ang anak ni Gloria Balaguer na may iniindang sakit na anemia, isang uri ng sakit sa dugo. Magandang hapon sa iyo, Grace. Magandang hapon po. Kumusta po ang kalagayan ngayon ni nanay? Ayun po, naka-confine pa rin po sa hospital sa Tanchuling po. Ano po yung madalas na nararamdaman ni Nanay Gloria? Ano po, nanghihina siya tapos walang ganang kumain hanggang sa, ayun, dinala na namin po sa hospital. Ano kasi po? wala na pong ano. Nanghina lagi? Oo. Madalas bang Dati po kasi, madalas bang magpagod or kuha ng mabibigat na gawain si nanay? hindi po. Dati po kasi na-stroke siya. Hindi siya naglalaba. Naglalaba pa rin Kasi po. Gloria, Gloria Labanera. Di ba? So, na-stroke na siya dati? Opo, opo. Okay. Kailan pa siya na-diagnose na anemic siya? Ngayon lang po nung na-confine Kasi siya pag ngayon. anemic, Opo. parang kulang yan sa Dugo sa po dugo. ata, opo. Oo. Kaya ba, di ba yung iba, yung mga kapitbahay ko, ang sabi, kumain daw ng maraming talbos ng kamote para maraming dugo. So, kulang sa dugo. Kailan pa siya Na-admit po siya nung October 4. October po. Opo. Okay. Pero, ilang taon na po si nanay? 69 po. 69. Opo. Ano po yung madalas niyang ginagawa bago pa siya nito nagkasakit? Ano po, minsan bahay na lang po siya kasi minsan Okay. doon na lang po siya. So nasa Opo. bahay na lang siya. Opo. Okay, malalaki na kayong magkakapatid. Opo, Ilan ho ba opo. kayong magkakapatid? 4 po. Apat. Lahat may pamilya na. Opo. Yung tatay niyo po? Patay na po. Okay. So sino-sino po yung mga nag-aasikaso kay nanay maliban sa iyo? Yung mga pamangkin ko po, tsaka yung kapatid kong panganay, katabing bahay po niya. Yun po. So lahat naman ho kayo may hanap buhay. Opo, ako po wala po, sa bahay lang din po, Okay. yung asawa ko po. So paano po natutustusan yung pang-araw-araw na Si- pangangailangan ni nanay? Si mama ko po, may pension din, konti. Yung sa father ko po yun. Opo. Pero sino yung madalas na mag-alaga sa kanya? Yung kuya ko po, kasi katabing bahay lang po, tsaka So yung asawa niya. Opo. tabi-tabi kayo? Ako po dito sa Malayo. Legazpi, opo, malayo. Okay. So sa ngayon po, Grace, ano po ang pinakakailangan ni Nanay Gloria? Yun po, lalabas na po kasi kami sa Lalabas hospital. na. Opo. Anong sabi Kulang ng doktor? po yung Okay na siya? Okay na din may po. mga gamot na siya? Opo, Medyo meron malakas rin. na ho ba si nanay? Okay na rin po. Matagal Kailangan ba kayo sa lang. ospital? Ilang araw kayo? Ano po, October 4. 1 week na po. So mag-iisang linggo kayong Opo, kasi nasa October ospital. 4 po. Opo. Okay. So, kumusta naman si nanay ngayong pinapayagan na kayo makauwi ng doktor? Malakas na ho ba si nanay? Gusto na po talaga umuwi.
na ano na siya. Parang nababagot na siya. Nababagot na siya sa Opo, ospital. Opo. Pero doon sa ospital, marami naman kayong bumibisita sa kanya. Opo. Yun din ang bintahin ng maraming medyo malaki yung pamilya, no? Maraming apo si Lola? Opo. Mga ilan ang apo ni Lola? Mga ano na din po. Mga 10 na din siguro. 10. Opo. Oy, kunti pa. Dagdagan nyo pa. Ayaw na po. Bakit? Mahirap po ang buhay Ay, ngayon. mahal talaga ang bigas ngayon. Opo. So, okay naman. At kung 4 kayo magkakapatid, lahat naman yan nag-aasikaso. Opo. Close naman kayo sa isa't isa. Opo. Ah, Kaya palit-palitan sa pagbabantay. palit-palitan kayo sa Opo. pagbabantay. Okay. So, kumbaga, walang masyadong pagod dahil palit-palitan. Opo. Kasi kung iilan lang ang nagbabantay, Opo. medyo mahirap. Ano? So, pag-uwi ni nanay, saan siya didiretso? Doon po sa bahay niya. Sa Sa bahay bahay niya namin. mismo? Opo, sa bahay niya. Okay. Sino mag-aasikaso sa kanya? Yun po. Ganun din. Rotation po ang May ano. mga pagkain na bang ibinawal kinanay o inirekomenda kinanay na pagkain? Ano po. Meron po. Yung mga matataba po, bawal na din sa kanya. Bawal yung Opo, mga Bawal yung matataba. Oo. Bawal siyang makakain Ay, o sorry makakita ng matataba? Makakain po. Makakain. Sinanap ko tuloy si Kwan. Sorry naman po. Ha? Hindi pala ako hindi po, mga hindi pala ako fatty pwedeng foods. dumaan doon sa tapat ng bahay Sorry ni Lola. na po. So, bawal ko. Si Maki, video okay pa yan. Pero ako, bawal akong dumaan doon. Ay, di na. Hindi. Sa bagay, hindi naman makakain. So, bawal kumain ng matataba. Ano pa yung mga binawal kinanay? Ayun yung... Basta po, marami. Maraming mantika. Siyempre. Ano yung mga pwedeng kainin? Ano po, mga prutas. Tapos Prutas. mga yung bawal yung Halimbawa, prutas. Anong prutas? Durian. Mga ganyan. Ano? Apple. Ayun, apple. Para sa ano. O ito naman, may nagpapatanong, ilang taon na si nanay? Di ba sinagot mo na kanina? Opo, 69? 69 po. Kayo talaga. Inaano nyo, 69 nga si nanay. Kayo naman, oo. So, kailan kayo lalabas? Ngayon po, sana. Ngayon sana. Opo. O, kaya lang? Kulang financially po. Ayan, kulang. Okay. Dahil dyan, Grace, mula sa Ako Bicol Party List, asahan nyo na sasagutin na ang alalahanin nyo sa hospital bills ng inyong nanay. Although hindi natin makakausap yung mga taga Ako Bicol ngayon kasi may meeting sila, pero kanina nakausap na namin at sila mismo nagbigay ng assurance na sasagutin ng Ako Bicol yung inyong hospital bills. Kaya huwag ka na mag-alala. Pwede ka nang ngumiti. Maraming salamat. Pero okay lang kahit yung ang mag-asikaso ng taga Ako Bicol yung mataba. Okay lang po. Hagabal naman. Okay. Bukod sa tulong na matatanggap nyo sa Ako Bicol Party List, tanggapin nyo rin po itong cash assistance mula sa aming programa pandagdag sa mga gastusin ni Lola pag-uwi sa bahay. Siyempre, sabi mo nga prutas. Hindi bibili ka ng prutas. Tsaka yung Bibili mo ng medication prutas, pa rin ha? po. Opo. At saka gamot. Opo. Kasi may reseta pa rin po pag uwi. Take home med. Si Lola ba nag-gadget din? Hindi. Ngayon po, hindi ML? na. Kasi Hindi nag-ML? Ay, hindi po. Pero na Facebook, makaano ng nagpi-Facebook. Opo. Pero ngayon, hindi na kasi yung kamay niya. Yung medyo kamay niya nga. So, libang-libangin nyo. Alagaan nyo lang ng maayos si Lola. Opo. Okay, so tanggapin mo yan. At maliban dyan, meron pa pong handog na grocery ang palatuntunan ito ni Congressman Saldico Ako Bicol Tabang Ora mismo para pa rin sa inyo. Opo. Ano po ang masasabi nyo kay Congressman Saldico sa Ako Bicol Party List at sa palatuntunan ito? Kay Congressman Saldico po, maraming salamat po sa binigay niyang tulong. Malaking tulong po talaga yung binigay. Wala na po akong masasabi kasi So wala ka na talaga masasabi. wala na po. Talagang napakalaking tulong ng Ako Bicol Party List. O ba't ka biglang naiyak? Masaya. Ba't kayo napaiyak? Dahil bago ho ba kayo lumapit sa Ako Bicol, problemado kayo? Bakit? Yeah po. Mahirap ang buhay. Opo. To be honest. Malaki rin kasi ang gastos, ano? Pakilapit lang po yung mikropono. Opo. Siyempre. So, ibig mong sabihin, dahil sa tulong ni Congressman Saldico at tulong ng Ako Bicol, para kayong nabunutan ng tinik. Opo. So, yun. Kahit nga may mga magkakapatid kayo, mahirap ang buhay ngayon.
Kahit mag-ambag-ambagan kayo. Sige, okay lang, nanay. Okay lang. Sanay na akong nakakita ng umiiyak. Opo. So, yun lang po. Hangad namin na makarecover ng maayos si nanay at alagaan niyo pong mabuti. Ano po? Opo. Opo. Kung may gusto kang sabihin sa nanay mo, anong gusto mong sabihin na mensahe sa kanya? Pagaling ka po. Mabait bang nanay si Nanay Gloria? Opo. Sa bagay, kung hindi Maalaga. hindi kayo lalaki. Lalaki. Okay. Sige. Sa pagbabalik ng Ako Bicol Tabang ora mismo, 4 na taong gulang na bata inatake ng stroke. Ha? 4 na taon? Oh, iba na talaga ngayon, ano? Medyo nagulat ako. Akala ko kasi yung stroke, nangyayari lang yan sa mga medyo 40 above. Ngayon, 4 na taong gulang, inatake ng stroke. Tatay ng bata, sinisisi ang maliit nilang bahay na kulob sa init ng panahon. At para sa maagang pamasko ni Congressman Saldico, isa muli sa inyo ang mapipiling matawagan at magkatanggap ng 500 pesos sa araw na ito. Kaya huwag kayong bibitaw dahil magbabalik pang tabang ora mismo. Naghahanap ka ba ng trabaho? Marunong ka bang mag-shoot ng video? Mag-edit? Magaling ka ba sa social media? Willing ka bang matuto? Graduate ng journalism o may alam na sa media? Apply na dahil naghahanap kami ng videographers para sa Camarines Norte, Sorsogon, Camarines Sur, Catanduanes at Masbate. Ipadala ang inyong resume sa Action Call Center at gmail.com at maging pinakabagong miyembro ng aming team. Tara na! Apply na! Nangunguna pa rin sa pagpapagawa at pagpapaayos ng mga kalsada sa buong Kabikulan, mga panturismong infrastruktura, Kaya salamat sa Ako Bicol, tadakulan ang tabang digdi sa muya. mga paaralan at mga gusaling kapakipakinabang. Maraming salamat, Ako Bicol Partiles. Marami pong salamat. Mahigit 1 dekada ng naninilbihan, Ako Bicol, katabang na, kasurug pa. Daan-daan na po ang mga nakapagtapos at may mga kanya-kanya ng propesyon. Sa kanilang pagpupunyagi, walang masidlan ang kanilang mga ngiti. Yun at sa Gabos, nagpapasalamat po ako sa AKB. Gusto ko lang po magpasalamat sa Ako Bicol sa opportunity na tigtatao po arog po sa kuya na estudyante. Dahil naandyan lang, katuwang lagi, Ako Bicol, katabang na, kasurug pa. Tucked away in the province of Albay, known for its perfectly shaped Mayon volcano, Misibis Bay Resort, a locally owned 5-hectare private island resort. The resort is ready for all those looking to balance tranquility and adventure. This tropical destination is where guests can either choose to relax under the palm trees or have an adventure under the sun. It features modern and luxurious rooms and villas, recreational facilities, and sophisticated services. Come and experience Misibis Bay Resort, your tropical island getaway. Problema sa tubig, agarang binigyang solusyon. Nagpatayo ng mga solar-powered water supply system sa mga liblib na lugar. Libre, malinis at maaasahang supply ng tubig 24/7. Dakulaon ng pagpapasalamat niya mo. Dahil may ikamalilingan habang kami nabubuhay. Dakulaon nining tabang para sa gabos na tao digdi. Salamat po. Para sa ating mga kababayang nasa laylayan, Ako Bicol, katabang na, kasurug pa. Libo-libo na ang mga nabigyan ng tulong medikal. Bata, matanda, kahit sino man, lahat ng mga may karamdaman, may maaasahan. Nagpapasalamat sa Ako Bicol Party List. Hindi po namin makakalimutan ang tulong na dinala ninyo dito sa aming bayan. Maraming salamat po. Dahil iisa lang ang tunay na nagmamalasakit, Ako Bicol, katabang na, kasurug pa. Na
Nagbabalik ang Ako Bicol Tabang Ora mismo. Kasama natin ngayon si Daryl Bonto, ang ama ni, anong tamang pronunciation nito? Adriel, na 4 na taong gulang pa lamang ngunit inatake na ng stroke. Ito medyo nabigla ako kanina. Inuulit ko ang alam kong mga nasustroke, yung mga may edad-edad na. Pero ito 4 years old. Magandang hapon sa iyo, Daryl. Yes po. Kumusta ang kalagayan ng anak mo ngayon? Medyo sa bahay po, medyo naninibago. Kailan ito nangyari? Nung September 28 po. Okay, kasi sabi ko nga, nababanggit ko kanina, ang alam ko kasing na-stroke yung mga medyo may edad-edad na, mga 40 years pataas. Pero ito kakaiba, 4 years old yung anak nyo. Opo. Sino ang, pakilapit lang po ng, yan. Sino po ang kasama ni Adriel ng mga oras na yon? Yung asawa ko po. Oo. Ilan ho bang anak ninyo? 2 po. 2. Ilan pang ano si Adriel? Panganay po. Panganay. 1 year old po yung bunso. Okay. Ano yung naranasan ni Adriel nang inatake siya ng stroke? Mga 3 araw po siyang nilagnat, pero hindi man po yung grabing lagnat. So, lagnat? Okay. Nadala nyo ba agad siya sa ospital? Nung gabi po yun, namamasada po ako. Pag uwi ko sa bahay, bigla na lang sinalubong ako ni Mrs. na nagpapahilot daw yung anak ko ng paa niya. Tapos, nagtaka ako, tiningnan ko siya, umiiyak, napapaluwa lang. Tapos, nung nilapitan ko, sabi ko dun sa anak ko, nalika na, matutulog na tayo, mag-pray ka na. Tapos, nung nag-pray na siya, sabi ko, nung dati nasasabi niya yung in the name of the Father, the Son, ganyan. Tapos, hindi siya nakakapagsalita. Ang nasasabi niya lang, parang muungol lang siyang ganyan. Tapos, hindi siya, walang words na nasasabi. Tapos, nung nagtaka ko, nung kinakabahan ako, nung sabi ko, sige na, mag-amen ka na. Hindi niya talaga nasasabi yung amen. Pangatlong amen niya, pangatlong sabi ko, sige na, matulog na tayo, mag-amen ka na. Hindi niya talaga nasasabi yung amen. Tapos umiyak na siya. Ano yung nararamdaman mo nung tinitingnan mo yung anak mo? Kasi sigurado natataranta ka. Anong iniisip mo? Kinakabahan na po ako kasi hindi nakakapagsalita. Tapos yun na, sabi ko, daling ko na sa ospital. Pang ilang araw na yon? Yun lang po yung umpisa nung hindi na siya nakakasalita. Hindi na siya nagsalita. Kasi yung mga nakaraang araw po, siya, lagnat lang pero hindi man yung grabe. So nilagdat mo na siya, hindi niyo muna nadala sa ospital. Pero dinala mo siya sa ospital nung medyo hindi na siya nakakapagsalita. Oo. Kasi yung lagnat niya po, hindi man grabe kasi pag umiinom siya po ng gamot. Nung hindi na siya nakakapagsalita, kagaya nga ng sinasabi mo na pinagpipray mo siya, ano na yung naiisip mo? Pumasok sa isip ko kagad, parang yun na, stroke. Kasi yung lolo ko, na-stroke din. Na-stroke din. Hindi nakapagsalita. Kaya yun lang agad ang pumasok sa isip ko. Kaya pero ko na siya. Hindi ka ba nagdalawang isip kasi sabi mo nga yung lolo mo na-stroke, medyo may edad na. Pero ito bata, 4 years old. Hindi, yun lang pumasok sa isip ko kasi dahil nga sa lolo kong na-stroke din. Nasa lahi nyo ba yung mga na-stroke? Hindi ko po alam. Kasi sabi mo yung lolo mo. Yung meron lolo pa bang iba na na-stroke? Okay. So nung madala nyo siya sa ospital, anong sabi ng doktor sa kalagayan niya? Hindi pa po kasi nag-antay dyan po muna kami dun sa Tapos nung nakapasok na po kami sa ER, yun na po, nag-first aid na po pero hindi pa po sinasabi sa amin kung ano talaga yung final. Nalaman ko na lang po nung nasa pedya na kami. So ibig sabihin medyo na-atraso pa kayo bago kayo nakapasok ng ospital? Na-atraso pa? Hindi naman po. Sabi mo nag-antigen pa kayo? Oo, nag-antigen po kasi protocol daw po. So medyo na-delay pa ng konti bago siya na-check ng doktor? Oo. Okay. Konting minuto lang po. Nung nasa ER na siya, anong sabi ng doktor? Hindi ko na po kasi nakano na ako yung doktor na nasa loob siya, ikaw nasa labas? Oo, kasi tumatawag din po. So kinonfirm talaga ng doktor na na-stroke? Opo, nung lumabas na po yung resulta ng MRI. Anong sabi ng doktor? Yun daw po, stroke daw po talaga. Okay. Ano daw yung maaring naging dahilan? Bakit na-stroke yung anak nyo? Kasi po yung sabi ko nga kanina, pambihira, 4 years old. Kasi yung sobrang init daw po kasi. Tapos dun sa bahay namin, talagang mainit po kasi. Heat stroke. Oo.
Tapos parang Bakit ano na-dehydrate yung din bahay po. nyo? Bakit mainit yung bahay nyo? Maliit lang po kasi yung bahay namin, pero medyo pinakongkrete ko lang po. Pero hindi pa naman po talaga tapos. So konkreto yung bahay nyo. May bintana ba? Maliit na konkreto lang po. May bintana ba? Sa harap lang. Okay. Tapos yung bubong nyo ano? Oo, ganun din. Yero? Hindi, concrete din po. Concrete kasi ice slab? ang bala ko po kasi hindi pa po talaga yun tapos. Pinilit Okay. lang namin makano kasi mag-aaral na yung anak ko sa So yung daycare. ventilation ng bahay nyo, mainit na mainit. Gabi po nangyari yun, mga 12:30, dinala ko sa ospital. Mainit ba nung panahon na yon? Mainit po. Okay. Pero may electric pa naman kayo sa loob. Meron po. Pero hindi kaya? Hindi po kaya. Talagang parang nararamdaman mo pa rin yung init. Oo. Doon, maliit lang ba yung, ganong sukat nung Ito lang? Mga kalahati nito? Mga ganyan lang po. Tapos So maliit lang talaga. Saan lugar yan? Sa Barriada po. Barriada. So hanggang ngayon, doon pa rin kayo nakatira? Ngayon po, unuwi ko sila doon sa dating bahay namin na tinutuluyan namin. Kasi para nga makaiwas na dun sa init. Para hindi na mangyari ulit. Okay. Bago ba na-stroke itong anak nyo, may dati na siyang may iniindang mga sakit? Wala man po. Medyo lang. Nangangalay lang yung mga paa niya sa sobrang paglalaro, paggabi. Okay. So, ano po yung naging epekto nito sa anak mo? Yun po, di na siya gagalaw yung karating katawan niya. Kasi yung pagsalita niya, hindi na. Parang hindi niya na nakukumpleto. Okay. Ikaw, anong hanap buhay mo? Tricycle driver po. Tricycle driver. Ako makayod ka. Si misis mo, anong trabaho? Sa bahay. Sa bahay lang. Kumusta naman po ang kita ng tricycle driver? Simula po nung na-admit, sira din po yung tricycle kaya hindi man po ako nakakapasada. Kasi medyo luma na rin po yung motor ng inaano ko kaya medyo lagi madalas pong sira. So, paano nyo ngayon natutustusan yung pangangailangan nyo sa pang-araw-araw tapos ganito pa, may gamutan pa sa anak mo? May mga maabot naman pong mga konting financial para pang gatas ng baby ko. Okay. Matanong lang kita, Daryl, gaano kahirap yung pinagdadaanan mo ngayon? Sobra po. Wala po talagang maasa lang sa bigas. Yun lang nasa namin paraan. Wala mo na trabaho. Sino yung mga tumutulong sa inyo? Mga kaibigan din po. Tapos mga pinsan. Tapos tita ko. Sa tuwing pinagmamasdan mo yung anak mo sa edad na 4 years old sa pinagdaraanan niyang stroke, ano yung nararamdaman mo? Doble po. Kasi naalala ko din yung lolo ko. Stroke din siya. Nung naalagaan ko nung time na na-stroke din. Tapos ngayon naman yung anak ko. Kaya sobrang talaga. Dumating ba sa punto na nangamba ka na baka mawala yung anak mo? Hangad ko lang po talaga makabalik yung sigla ng anak ko. Kumusta naman itong si Daryl nung wala pang sakit? Magiliw ba siyang bata? Opo, sobra. Masipag po mag-aral. Daycare pa lang po, ayaw niya nag-absent. Siya na po mismo nagsasabi kung kailan siya mag-school, ganyan. Tapos ngayon po, naiinggit siya dun sa mga bata. Tinatakpan niya yung mukha niya pag dumadaan yung niya. So hindi siya ngayon nakakapag-aral? Hindi po. Anong sinasabi niya sa'yo? Hindi man po siya nakakasalita. Hanggang ngayon, di pa nakakapagsalita? Hindi po. Parang yung parang lang. Nagsisinyas lang? Oo. So, kung di mo papasunod din ang sasabihin niya, di niya kayang sabihin na siya lang. Kumusta naman yung kapatid ni Adriel? Ngayon po okay na kasi naka-recover na din nung na-emergency din nung naka-admit kami. Na-hospital din? Oo, dalawang beses pong na-admit, na-emergency. Yung bunso mong anak? Opo, nung time na Grabe itong pinagdaraanan mo. Isang araw pa lang po siya, yung anak ko si Adriel Diyan lang po sa taas yung hawak sa kanya? Sa pedya. Yung bunso ko naman in emergency ng gabi. Paklipas ng isang araw.
Tapos Sa tingin mo, bakit? pakalipas naman po, nung follow-up check-up naman po ng bunso, nung follow-up check-up po, ganun pa rin, muntik nang ma-admit na naman. Daryl, sa tingin mo, bakit ganito yung nangyayari sa mga anak mo? Hindi ko po. Nagtatanong ka ba sa Diyos? Opo, lagi naman po kami nagpe-pray. Anong sabi mo kay Lord? Na gusto ko healthy lang sana yung mga anak ko. Tapos kahit mahirap ang buhay araw-araw, basta gusto ko healthy lang. Pero hindi ko naman po masisisi kung talagang may dahilan naman po siguro. So ngayon ba nakakapagkayod ka na? Hindi pa rin. Po. Hiniram ko lang po ulit yung tricycle sa may-ari para ma-service ko lang pamunta dito kasi dapat ipapaayos pa po Mabuti yun. pinahiram ka nung may-ari. Opo, mabait po yun. Mabait, okay. So yan po mga kaibigan, damang-dama po natin dito sa kwentong ito ni Daryl kung gaano po kahirap ang maging ama, lalo na yung hindi lang yung panganay na anak ang may problema, pati yung bunso pala na ospital din. Ito Daryl, para mabigyan solusyon ang alalahanin ninyo, itinawag na namin itong sitwasyon ng inyong anak sa Ako Bicol Party List at sa ayon sa kanilang coordinator na si Ma'am LB Sidenio, wala na kayong dapat ipag-alala pagdating sa kailangan ng therapy ni Edril. Sasagutin na po ng Ako Bicol Party List. Thank you po. Maraming salamat po. At maliban dyan, siyempre, sabi mo nga, hindi ka nakakapagkayod ngayon, may cash assistance pang ipinadala rito si Congressman Saldico ang palatuntunan ito para sa iyo. Para kung may bibiling ka, mabili mo. At maliban dyan, meron pa tayong inihandang grocery pack para sa iyo. Galing pa rin yan kay Congressman Saldico at sa Ako Bicol Tamang Ora mismo. Dahil hindi ka nakapagkayod, natural, hindi ka nakabili ng bigas. Mahal pa naman ng bigas. May bigas ba yan, boss? Meron, ayun. So, kompleto na yan. Kahit paano makakaraos na rin tayo dyan. So, ano ngayon ang masasabi mo, Daryl, sa Ako Bicol Party List? Maraming salamat po sa Ako Bicol Party List Tabang Oramis po kay Congressman Saldico. Dako lang po tabang yun sa muya. Araw kani pong sitwasyon mingon niya. Medyo gumaan-gaan na ba yung pakiramdam? Opo. Huwag masyadong kinita, baka ma-stroke ka rin. Yung lulo mo na-stroke, yung anak mo na-stroke. Baka may tubig ka dyan, boss. Medyo nahihirapan yatang humininga si Daryl. Yan. Inom ka muna ng tubig. So, yan. So, kuwan lang, Daryl. Kapit lang, laban lang, at huwag makakalimot sa pung may kapal. At siyempre, nandito yung Ako Bicol Party List. Si Congressman Saldico handang umalalay sa inyo sapagkat ang Ako Bicol ay katulong nakakampi pa. Hangad namin na makarecover ka agad yung anak mo at maging maayos yung dalawa mong anak at makabalik ka na sa paghahanap buhay. Masipag ka naman siguro? Wala ka namang chicks? Wala. Kasi sabi pag driver, sweet lover. Si Charlie may kilalang ganyan. Driver, sweet lover. Hindi naman? Hindi naman po. Okay. Pamilya first. Atalo yan ng mga announcer. No? Okay, so very good. So Daryl, sana gumaling ka agad yung anak mo. Eto na mga kaibigan! Pagkatapos ng mga masasalimot na problema ng ating mga bisita ngayong araw na ito, eto naman, Merry Christmas na! Tatawagan na natin ang maswerteng napili na mabigyan ng 500 pesos sa araw na ito na isa sa mga laging nakasubaybay sa ating programa para makatanggap ng maagang pamasko ni Congressman Saldico. Hello! Sige, hello! Sino po ito? Sino po? Borromeo. Ano pong pangalan po ninyo? Sheena Marie. Sheena Marie Borromeo. Taga saan po kayo? Irig na po. Iriga City. Opo. Mga taga Siton, tapos taga Sini. Iriga Siton. Oo. Sa lugar kan agkukuno mga mapisti sa kamasimot. Okay. Lagi ho ba kayong nanonood ng Ako Bicol Tabang Ora mismo ni Congressman Saldico? Opo, sir. Ay, bakit naman kayo nanonood? May mga tumatututunan. Ay, opo. Marami po kayo natutulungan. Ay, totoo yan. Okay, ano bang trabaho ninyo? Housewife lang po. Yung mister nyo, anong trabaho? Anong hanap buhay? Construction. Okay. So, ilan ang anak ninyo? 2 po.
Saan nyo naman gagamitin itong 500 pesos na napanalunan po ninyo? Pangbili po ng gas, pang maunang ako. Ayun, sige. So, congratulations. Ano po ang nais nyong sabihin kay Congressman Saldico at sa palatuntunan ito? Salamat po, Congressman Saldico, sa tulong na nabigay niyo po sa amin yung araw. Yes, you po. Sana pa kayo matulungan. Alright. Thank you po. Congratulations. Huwag mong ibababa ang telepono at may stop kami nagkakausap sa iyo para makuha mo ang magang pamaskong handog mula sa Ako Bicol Tabang Ora mismo ni Congressman Saldico. Sir, thank you po. Alright. Luzon, Visayas, Mindanao. Tuloy-tuloy po ang magang pamasko ni Congressman Saldico para sa inyo. Kaya naman ano pang inyong hinihintay, abangan nyo at baka kayo ng susunod na matawagan bukas at mabigyan ng 500 pesos. Tuloy-tuloy lang nating subaybayan ang programang Ako Bicol Tabang Ora mismo. Mga kaibigan, sa mga may problemang legal at medikal na nais humingi ng tulong sa ating programa, maaari po kayo magsadya sa aming tanggapan sa ground floor ng Embarcadero de Legazpi, Victoria Village, Legazpi City. Bukas po ang aming tanggapan mula Lunes hanggang Sabado, alas 8 ng umaga hanggang alas 5 ng hapon. Sa mga nasa Metro Manila naman po at kalapit na lugar, maaari po kayong humingi ng tulong sa Action Co Center sa North Wing ng Batasang Pambansa. Magpunta lamang po kayo tuwing araw ng Lunes alas 8 ng umaga hanggang alauna ng hapon. Maaari din kayong magpadala ng mensahe sa aming official Facebook page na Ako Bicol Tabang Ora mismo. Kahit anong reklamo po ay aming tinatanggap. Huwag nyo rin pong kalimutang ipalo ang aming mga official social media account. Sa aming Facebook account, Ako Bicol Tabang Ora mismo ni Congressman Saldico. Sa aming YouTube, Ako Bicol Tabang Ora mismo. Meron din kaming TikTok account at Ako Bicol Tabang Ora mismo. Ano yan? May sinusulat ka dyan. Birthday. Kaninong birthday? Di ba kahapon yun? Pero sabi bukas daw ang selebrasyon. Sa Biyernes. So sa Biyernes na natin batiin. Sayang ng pagbati natin ngayon. Wala pa namang merienda siguro. Sa Biyernes pa. O sa Biyernes na lang. I-reserve nyo sa Biyernes at itutudo natin. Hindi, pwede naman tayo magparinig. Sa mga nag-birthday niyan, bikin naman. Di ba? Sa Biyernes natin ito. Mga kaibigan, hanggang bukas, sama-sama nating aaksyonan ng mga problemang medikal at legal. Ito po ang programang may paninindigan at patuloy na tutugon sa inyong pangangailangan. Ako po, si Mr. Siram Joshua Martinez. Maraming salamat. God bless. Bicolandia, mabuhay. Ito ang Tabang Ora mismo. Action ko sa mga nangangailangan. Action ko lahat ay dadamayan. Noon at ngayon tayo'y sinamahan. Action ko patuloy na magsisilbi. Action ko sa mga nangangailangan. Action ko lahat ay dadamayan. Noon at ngayon tayo'y sinamahan. Action ko patuloy na magsisilbi. Isang